It's been written, it's been said, the revelation I have read. Ano fake? Ay butot. Ano fake? Ha? Tangil, ano ba tangil? Tangil ako. Wala ko na. Wala ko na. Bisa mo lang siya. Ugma sa Bacolod, Benjo, Direct, Dumaguete, Banjo. No, huwag lawa to. Bang gagawin. Takpan ka! Natakpan! May kaligo rin, no? Kinapma pero gulpe. Allah, gulpe. Number 14, ibanganga. Hop! Liungit! Liungit, ano number 14? Pag-ne, kaya wala na eh. Unsa? Wala ni Kandang. Unsa? Puro buko kami. Huwag ilaw mo. Bilhin na bilhin. Bilhin. Bilhin ko. Bilhin ko. Sangil, kapasangil. Gulitin na. Gulitin na. Video, susa ko. Sila. Ayun na ako ayos. Wala ka ng kabanjo. Wala na. Try mo, Adjo. Wala siya ba? Uy, hindi ako, uy! Hindi ako! Wala.